Layo pa, mga trabaho. Sakay sa motor. Ingon nang dato nga si dato man si Bani. Kung si dato sa pulungan nila. Pader. Agwanta ba kaglakaw, Pader? Oo. Ang ator ba lugar, Pader? Ito. Layo-layo. Ang tulog Simon. Mag-isip na ko kapag kung Simon, pinakanin ka kilometro. Batakay. Lunes na di mini gikan. Abot mi. Ako naglakad na mapod ko pa, pero dili ko adlaw. Oras lang. Sinan ka gikagbay-bay, buta ka nga bukid. Gabi na minabot. Ha? Magsuga na may gawa na makita sa kasada. Huwag ka na may langkay. Ang among simong susuga ka ng langkay. O, sinan ka ba ito kang kontok tagunin ko nga pa, mag-eskwela yung pa, mag-eskwela kayo. Perti ka layo sa bukid, magdalamig patong saan, pakyat, hindi tanong. Oo, lubi. Yan na mo din sa mga baga, oh. Magsaka kaya, pagpagpagod yan, madalit asa. Madali magpadasok ng tao. Mga gawa niya sa mga. Oh. Yung simbahan ay agaw po. Ano mataminaw? Ano, wala tao. Hindi kami nalang tikaw-tikaw. Pero magkatawid kami kung mag-iwan. Ito ba ni sugo? Mag-antog mag-iwan. Ang bango, banas yung sinabi ko. Hindi ko mag-lingkod ko sa kulang. Try ko lang sa taon ba? Nabuhay mo siguro ba ni? Ano na una na? Hindi kini mong buhay agaw na isang kagisuna. Sinaya. Karing simbahan na. Padasukin ko ang mga tao. Nga dahil ni Sinaya. Hindi raw hindi mo sulti. Ay! Matuma na akong gisulti. Basta ikaw manaog yung simbahan. Muli kag bukid nun. Mawawan man ganako. Sa buhata lang. Ito kanina. Saka ng mga tao din sa simbahan. Sos kaya kailaman din kumandir na. Tingnan mo na dahil ng kumandir. Mag-blessing! Adto dito sa simbahan ni Pastor Boy Gregorio. Dipir, tindaghanan na kasimbahan. Dasok! Dasok! Kung mga dawa pa mag-blessing. Tambalan sa mo tanan. Kay kamo na ay mga sakit. Kataw di pang tambalan. Ay di, namalita na. Namalita. Matay ang simbahan. Adlaw-adlaw. Dumog! Tao! Dumog! Sa may di mo dumog? Tuwa ang tambalan. Di, naayos na pa. Sabi, di na makalakaw. Di makalakaw. Paong tala, kalakaw ulit. Lalaka namin pasikti na. Isa itong pasiktiha si unang nagwan. Ng kapitana. Ang iyahang gastos ko no, 200,000 na. Tingnan niyo siya na. Sister, ulihan ka na ko ang igsoon. Kung naman. 200,000 na akong gastos na sa matambalon. Kung tumilabot na kung gastos ng 200,000, di ba sa ako napaingon 200,000. Ayaw na i-share sa imong gastos dito sila yung mga tambalon. Kaya dili sa ako, makumaya siya ng 200,000. Nagailan kong papalit o kandila. Ipinagsuon dito ka na. Palit kandila, papalit din ako, obligan. Nya, Gisbel, maulian na akong igsoon. Kunya, maulian na, patang-tang sa pagkakapitan. Sabi niya, ayaw, uy. Sige. Patang-tang ka man yung pagkakapitan. Maulian na yung magilat yan. Naulian man. Kalagaw na. Kalagaw na yung igsoon, karoon. Magaling. Ang kapitan magtago na sa ako. Ano po siya ipatang-tang? Ipiniro mo yung gastos niya, Gisbel. Dito 200,000. Wala mauli. Uli niya kung hindi na maulian ka. Pero maulian na. Patang-tang ka kapag ang kapitan. Hindi nagpakita sa mga tupas. Hadlok eh. Pagkita lang ito. Nagdalag bukas. Di ba may mga akong kanon? Mga tao. Kung na mo yung mga akong. Mga tao mo yung nagitagaan. Pwede sa atin sa inyo bukid pila kabalay na dire nagkalibot. Dagana mga isa ka na tos. Ana lagi dito sa barangay dire. Ako nila gina. Katong dito.
ito nga Ang naman. lagi meron. Okay, barangay. Kaya mo. Ang banyo sa luwer ang barangay. Sa baybay. Bye-bye. Ay. Asa nagkaroon ng nagkakain? Adiri ka itong Dagat mo niyo na siya. ang lagat ito. Abi na po. Kanya aper ni. Pwede ka kami katong nagulungan ko ba? Oo, katong kan. Pero uran ano ka tadi sulod. Mabukit na ta. So, layo ko lang naman. Tungod. Katong punto niya. Tungod na mo kay barangay. Kanya aper ni. Atong tagi ko ron sa atin ko. Next one tatasada no. Kontrak ito. Asa ba yung takot? Dinagyan. Ano? Ano ba yung Mr. Dinaw? Nakakaalam pa nung pagdanaw. Kasi permission sa Kalahin kapital. pagdanaw ko. Wala. Hindi mo na kami na. Sabi daw na nakita, di ba na kami? At kasi doon kay Kagdanaw sila. Malakas tayo sa Kagdanaw. May kinyaman ka dyan, no? Kuya, malakas tayo sa Kuha na Kagdanaw. kung mag-permit siya dyan ako. Oo, may problema. Upper na nito, upper lang. May kinyaman ka dyan, tawag ko niya. Kasi, May kinyaman ka dyan, no? Hindi yun naman ninyo, hindi ang pinsan ko, chairman din sa kabila ng Farmers Association sa Tigbaw, sa Tigbaw. Wala mga kan, mabot ang budget na ito sa pagkuhan. Ito ang unang pagkuhan. Ha? Ay, dire. Ako yung nakukulitan, tayo, ano? Dili naman ko. Ano nga? Sabot na ako na kasi. Tatay, diyan. Sabi mo, Anak, Kagdanaw nga barangay, pasakaon diri lang mag-volunteer na mo diha. Ano na? Sekretarya, alam Ano na. niya, kaya traktor kami. Hindi ka sinuloy ka mo. Kaya hindi mata sa parang mga traktor. Nawala ko sa ginakad. ano ang farmer? Ano na patawag? Tapos yung budget ng farmer. Dili sa ibang ibigay baksak. mo, bigyan pa Ikaw lang mo mo. mahala. Ikaw yung mga ba? Hindi kaya puno ka rin ako dahil sa sako. Hindi ka mansyo na. Baka mo ron. Ako na makatag sa mga farmer na. Nananay daw ka traktor na. Puno na ako sa ron sa. Yan o. Hindi ba ka ron? Tapos sis. Kaya private, ay nasa mga ngayon. Yan, tapos ang benefits ng ano to, sa loob ng Kagdanaw to. Ano ka na para wala gubot. Yan dito sa baba na naman ng ano, baba ng ano dinagat. Diba dinagat? Nadain na po sa dinagat. Aris ang TV ang bukid. Ang bukid sa dinagat pero TV no. TV Kagdanaw naman sa kabila. Sa ginakad, ginakad. Sila ang inaamay ko sa malang TV. Kasi dinagat. TV. Marketing na siya. Kunti, di ba? Asa man ang pagkuhan. Dinagat. May kulit pinakabukit. Kaya ako Ng TV. nasa ginakad. Oo. Din asa sa ko. Sa kasi o dinagat. Dinagat. Okay. Na, huwag yung bato. Katong bukid dito po do, katong na Dito lang, dito lang. Ngayon. Nabiyagay. Manik sa dahil mo. sabi kalsada na wala na. Pag hindi ka na. Dito diri. Pag-iwan ka diri. Kuan ma kanang ganing resort. Oh, Swimming pool. ito, nasak mo sige. Ligo-ligo habang nagkain-kain no. Hindi na doon tayo ang Oo, ang Luyo, anak. Maunang kumulta. Hindi ko internet. Maunang kumulta. Kumulta, anak. ama na ni karin 40 ata balik kay. Kay do wala na anak kasada ni mo ate. Ano sige ka tudlo, sige ka tudlo, ana, sige tudlo. Unya, mora na ko. Sige tudlo. Pero si Alan ba napuno ng tudlo. Ano mo tudlo? Nawala na te. Lagi na ka sa tudlo. Ano na mahana na tanan. Usawa yung magtudlo. Usawa man, wala man. Eh, anak na lang kutibon. Wala naman na, anak. Bangon po tayo magmura. Wala
mo. Nahubog na ba? Nahubog na. Nahubog. Isod mo nung wala ito. May nagtikitaan para hindi siya magpala. Ang hapon na. Oo. Wala na tayo wala. Kahit pa naman. Pero ang mamukuloy, ano yung tao na sa Naa siya. Wala siya mo noon. Di wala siya giimbita. Ayan. Ang gikon karon ni si Mabuel kay gipadala ang letter. Pwede ang yata di ay. Pag-away, may na siya isa na. Ayaw na si Gwen. Wala. Balat na si Mabuel. Awal sa engineer, di alam. Paano sila mag-abay? Na. Well, layuan na ni mo si Gwen. Nervisyo naman na ni Kuya Bumbong. Ingon, Madam Gwen, Yaya, sama rin na. Biswa. Bumbong. Ang mga Nang Omi. Talayo sa iya. Pag makitaan mi, tingali mag-historical ba niya, sabok ng barangay. Yan natin ito ang pulis. Ya, kay Christmas, palit tayo ulo kayo. Kay, kami ng lakaw. Nagtapos siya, kay wag na siya. Nasa niya, wala ka na. Naa siya. Naa. Duha ka gabi na dito. istorya bitaw. Oo. Nag-istorya man ko ng gabi. Ah, Di siya niya. Ano siya? bagay no? Tanan atong istorya naka-record sa iya. Munta bagay ito. Tanan atong balik gibuhat na-record niya. Nalikod ito yan. Naa. Atong pag ato ni Mamas Baybay, naa tanan. Kumplito lagi. Kasi atong gikalihukan dito naka-video sa ila. Mama lagi kita. Nama siya dito sa cottage, siya namin siya gisago. Ito nakatumoy. Sumuli siya. Sabi naman ulo ang cottage. Ikuha niya itong ebidensya. Ngayon, kung wala ko sa istorya ha, sumbong siya. Sumbong. Tapos, bayad siya kaso. Ito kay Dimere. Kung naman yung pagpahal ng kaso kay Dimere, ako man ang igaagaw sa petito kay nagpadagong sa ako petito man. Sumang mo man ay papa. Madamay, di ko anite. Madamay, puti, imong kumanghon. Ano naman kay damay? Mamot ka buka. Sigurin mo yung ako idasukan. Ako lang. Sa bahala nilang Para sila mag-away ni Gwen. Kaya nag-iwan siya nga, kung nagkabalong pa lang ko ato, ang iyang mga anak iya kuno itong ipablessing. Kasi sige na siya tanaw. Mas kinaya ka po. Nusuong sa flag. Ganyan. Sabi niya, nindot kayo ito pagsuong sa flag, tiba? Tapos katong nagsutana, magkabo sa dagat. Ikaw to. Nindot kayo, tiba? Murag yung kung na, kuhan, ka nang... Matats ko na siya. Wali kami rin niya siya. Gusto ko na siya Wali magpabliss. O, magkabudool! Lugsong dugo man. Magkabudool! Pumili. Ha? Ikaw kung nagsutana. Ito. Pumili. Kung ko ni mo imbita na. Anak lang sila. Hindi mo na Doon imbita siya na. na, no? Naamang ko'y papil nga, gitahatag, gilibir sa iyo, kanan mo mga ito. Hindi pa. Tama. Pa-deliver ang letter. Ano si Panginoy manubag? Wag yato. Wala na. Pati si Gobernador, di na. Wala na og. Di na. Mary. Kaya, Wala. Wala makikipalaw. Nag-wave ang mama. umakadawat mo. Sapo na yung letter makadawat. Grabe ka. Nagkaway-kaway, gobernador. Nagkaway-kaway ko ko. Hello, gao. Wala din siya pa. Wala na makadawat sa invitation. Nga si Gwen, ako ang gisugo. Pilipir mo yan doon. Si Alan Uno, Orlando, si Dimire, si Atty. Katani, si Hero, tanan pa. Wala yung giniliver. Wala dahil. Wala. Mau nang, lumayo ka kay Gwen. Baka si Gwen, kickball si baka na. Awan na lang ako. Oh, May klaro lang yun. Pag maging si Gwen, di palayo na ako ni Alan din kayo. Isa na kami ang balay diha, mao. Atuon na tugma. Anong akong matuman sa balay ni Alan tugma. Na ikaw man akong gisugo. At tuwa si Alan din sa invitation. Tagaan sa pagkakasugo. Mato taugma. Wala naman. Maraman. Oras sila. Matimang. Ano yung invitation? Diyan na ma. Ay, tago lang na. Imuha na lang. Bitin siya man ha. Imuha na lang.
siya. Wala, kay, kung ano ni mo? Kung kukuron siya sa mga iktiyo, mag-away may magsuon, makalaban na mo ang amo-amo, magwagtog ni mo. Kung siya dahil ko nag-blessing sa doa. Oh. Bye-bye. Buwang-buwang. Ang ingon na din na. Ahawa mo ate, pag-abot Ah, lakso. para na yung babao. Mali, mag-gusto na Kaya dahil may kanasuko, grabe kasuko eh. Pag- Kaya nagkuhan siya, wala siya respeto ka, naasiya. Naasiya yun, pagsugod, pagka ang gabi niya magod na adan siya, nana, hindi pagkauma. Sana na itong lihok, nakabidyo sa iya. Tanan nga mo sulod, nakabidyo sa iya. Nasa'y kumpletong kopya. So, watay ka, ulit ang takbo, watay, wala nga, wala Hindi tayo. mo wala, kinaaman sa kanya. Ano yung ang buko? At least natin ang imbrand sa kay ate. Oo. Nakalusot siya. Nasuko lagi siya, kay mura bi insulto siya, nga naasiya. Kasi marunong na. Hindi na congressman. Di ba? Board member. Abot Si niya. Alan Uno. Ay, uno Ang una kung Landos ito. Board member siya, siyang chair na sa board. Eh, wala na rin. Nagsabi man si Alan mo, iwanan mo siguro. Sabi na yan ang asawa ko. Tiwala kay Buen. Ano dyan? Pero, bana ko lang yun eh. Naka, ay ngayon, sige, Alan naman. Servisyo na te, ni Kuya. Kaming, ang mga ikliyo, galit na siya. Nagkontrahe na noon. Kaya humiwalay, hiwalay na. Kaya pintron dire kayo na apelido. Hindi na, mayroon siguro isuan. Nagkaroon ng Di ba, niingon ko sa inyo nga, ang mga Robinyan na idawatunan din sa kuha. Kung dili, kung naman, pumunta siya sa idan, isulot sa pagka-Robinyan. Pero di ba lang ang iyang kwarta, sa pangkot. Ang sa Tibini, nag-continue, sige po. Kaya wala man siya magawa sa pagka-Tibini. Naraman siya. Moto, ang Tibini, mas nakupo, budget. Naman tapo ang mga libro, ang mga record ng kanina, naman tapo Gibutang na ko. Hindi niya pinawad. Akong gibutang dito, near 2,000, naku, gituha. Ay katong. Una niya po. Gituha na ko na siya, akong gipatay sa